susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong liknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Liknaay Babalay! minutos kasumpalan alas 7 at kabuasan. Sumpalan nyo na karngal na saray makapendakiran musika wadyala sa programan may paruntal. Nasaray impormasyon balita nakagawad kaliber-liber na luyag tayo Pangasinan, tanjad bansan Pilipinas. Tumata saray balita at biyektaw. Saray gabayuran ni pasabiran na reklamo liknaan. Teksyalabat dapat na mag-line na text line tayo 0945-183-4352. Udyada Facebook page tayo ha. Teksyalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Yan, live na live po tayo. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Olof Kanta Bayo Balet amigo yo RJ Jimenez at your service always. Petsa sa isla bulan na Mayo 2026. Happy birthday saya Inana Syudad na Dagupan, Mayor Belen T. Fernandez. Tukoy na bilay, Sulawas na Kamuran, Tan Kasil na laman, Parad sa Syudad na Dagupan, Mayor. Gana sabsabaan, Saray serbisyo. Yaiter na Mayor Belen Fernandez bilang Mayor na siyudad na Dagupan. Eda Sara yung balay dyan pinapablin siyudad. Saraya headline news sa tatang Tanagagik. Kaya so nayarin na itagay na presyo na saraya produkto LPG na tagay lamat na peso kada 1 kilogram. Tuya. Antak Engineer Nixon gapulay gera terminated la. Pero aya so epekto na saya ingkapoy na balor na peso at say dolyar nako. Siyempre, mga salutira tayo produkto outside our country at ating Tanagagik, dolyares, usarin tayo, nakaw. Yan na, so nalilik na tayo. Usil tini ada saya gastusan nagwagaw lalo la Engineer Nexon panahon la na enrollment nakaw tan may kwandaray matataken nya panahon nagawat. Napiktado laray dumaralos di tanada kamalig albay ni ang petang sa panahon. Yan medyo manalwar tayo, mananap tira may sirom, yan ayarin na isosag tayo na agaw. Petang na laman, hit index, atagay. Makalik na tayo, nasaratay, nayarin, idalay ulang. Nako,
makaulaw. Yan na stay dehydrated, kuan na saray o stay hydrated manayap. Yan na kayo na dehydrate yan. Magbaon po ng tubig. Ngaliling to'y agkulaga baya bidlan na erase sa RJ. Tani kamyamay sa mga almusal. At ay ipuputok o dino bubugay dapol, aspol at atang tanagagik na sa Mount Mayon. Ipaluroy mo katan, Engineer Nixon na Duaran pulgada so untapil dita datep mo dabok. Yaman lala po ada saya bungangan na bulkan. Nya naratay tanaman datan daralusan da particular da Kamalig Albay. Actually waluran balay so indeklarada na walala di state of calamity. O antuya natural calamity, natural ya kalamidad at atang tanagagik. Ang petang so panaon. Rataya bulkan magmamaliw aktibo at isaya Mount Canlaon dito Negros babantayan daman. Panaon na Tiago, Araya, sunalik na tayo, hit index. Bitak-bitak po ng mga lupa pananim. O kulang sa irigasyon, ay paano yan? May mga proyektong pang irigasyon, wala naman. Kanyan no nanunutan mo yan, Engineer Nixon, so ay panagkulimbat da saray proyekto. May talaga na unsanok, sulinawam. Billion of pesos ay ipupundo na sa gobyerno ay sa ibabaga dan naynay at para say pamaligwas na bilay na saray Pilipino, saray sektor na dumaralos paulitan, pagawaan so saratay irigasyon ay bilyon pa so ipupundo datan wala balot so on sabi panaon no nyaran Tiago hangga po sunturun danom ay nako. Yan makapayang kalabatla. Luroy mo katanay so ipupundo da saratan iran proyekto. Ayan naman minsan hanggang phase 1 lang. Iyon po ang mali Hindi na natutuloy. Nagiging white elephant dahil wala ng phase 2. Wala ng pundo para sa phase 2. Paano matatapos yung proyekto? Tulad nitong inaasam-asam na tulay na sana para dyan sa Kalmay. Palagi tayong dumadaan dyan, wala pang movement. So pa kaya ang inaantay dyan? Nako. Ayun na yung pinangarap ng mga nasa island barangays dito sa lungsod ng Dagupan at long last. Marami nang iniumang na mga tulay papunta dyan. Ang tayo di tanayad babaliwan. Walay na nang nangyutan niya singa putot. Bayaglaman pero natan aya subalo. Hopefully mapunduan uli po yan at masimulan yung proyekto. Para matamasa na ng mga taga-island barangays. Lalo na dyan sa Kalmay na makabaliw mo lara sa city proper sa syudad na Dagupan. Awit susaratay bihikulo damat. Lulugananda, baluto. Kaya kailangan lang na talagang disigido ang gobyerno dito. Natapusin lahat ang mga proyektong nasimulan yan. Sige. Narumnira na impormasyon na balita, mag-ingat sa mga scammer, naglipa na pa rin. Kala ko, Engineer Nixon, tapos na ang kalbaryo ng mga
taong bayan patungkol sa mga scammer na yan. Matapos na magkaroon ng yung yung SIM registration yan, para matukoy na kung sino yung mga nang i-scam yan. Pati sa Facebook, sana naulutan mo't at atang tanagagi kanto kasama panag-create na account. Ano na andira tay trolls, na andira tay scammer. Maluroy mo kaya ang babangil agda i-offer ada sa Facebook. Kaya manalwar kayo talula saratay manpupost na saray agelay macho, guapito, irana klase, behikulo, lola motorsiklo, ay hulugan, kwanturad tan. Pansumpalan to balat, nakapulag kala, kahulog kala, may alagaran mo behikulo, awan, apan, napan, yakwanda tatang tanagagik. Hanggang sa sasabihin, di-deliver na, hihintayin mo, tapos magpapalo up ka, wala na. Wala na yung account. Yan. Kaya ingat-ingat po. Lalo na sa mga ini-offer dyan ho sa Facebook. Yung mga napapanood po ninyo. Dami ho na naglipa na pa rin ng mga scammer. Gana pulto-pulto na. Inulatan-latan na tatang tanagagik. Pero ang gapo, malukak ninsan siya. Dapil ni na i-scam. Kaya maging mapanuri palagi. Morning, saray dumarangal tita na balay na Bugalyon, Pangasinan. Dyan ho sa may Salumagi Sur. At dyan sa may Asinan, yan. Yung papuntang Dumalandan, Asinan. May daan dyan, papuntang Dumalandan, yan. At yung mga kaibigan din natin dyan sa may parte ng Orbis Tondo, yan. Good morning dyan sa Dalangiring, yan. At yung nagbibigay sa atin ng ano yung tawag mo doon, Jenner Nixon, yung magic fruit na sinasabi, ang daming kwan daw, malulunasan na sakit, ano na yung tawag mo? O magic fruit ba? Yun na ba yun? Yung pangalan nun. May singa kapus, so yan to, isan mo ilambong. Magmali ang deket, so ay likido. Yun daw, mabisa yun sa mga sakit-sakit sa katawan. Good morning! Malapit na sa bayan yung bahay nung pinupunta natin dyan. Dami niyang tanim na ganun, yung bilog. Lagarin mo ni, antis mo na nabutag. Nawat, so balat tuman, Jenner Nixon, magic fruit, yun nga yun. Mamaya magiging live yung programa natin sa PM dahil mamaya yung payout ng mga pensyon ng mga senior citizen diyan sa bayan po ng Binmale. Bangan po ninyo yan. Alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. Yung pong nag-text sa atin kahapon, patungkol naman sa kanyang tinatanong. Yung sa, ano yung tanong mo, yung tungkol naman ito sa isang problema na idinulog
tungkol naman sa hospital, nako. Alam ninyo, ang magpa-hospital talagang pagkapasok mo pa lang, problema na. Pero pag sa sana yan, yung hiningan mo ng tulong lang ko, nakikinig ka dahil sabi ko, abangan mo bukas, baka may kaibigan tayo na malapitan natin at makapagbigay ng kunting tulong. Dahil private naman yung pinuntahan ninyo. Di balit, yung kaibigan din natin na media, meron siyang koneksyon sa isang party list yan. Tanungin ko kung kasama yung hospital na dalhan mo ng yung pasyente para at least makatulong. So antay-antay lang. At mamaya kukontakin ko Okay lang na ilapit nyo yung ganyang mga problema at syempre gagawin natin ng lahat para makatulong naman po tayo sa ating mga kababayan. Kung sa sana yan, sa pribado o sa pampubliko, yung mga government hospitals po natin, pagka nasa yan, hindi private room, wala namang babayaran dyan. Di ba? Libre naman po yan dahil iniutos na yan ni Presidente Bongbong Marcos na walang dapat bayaran yung ating mga kapuspalad nating mga kababayan pagka dinala sa mga government hospitals. Pero pagka sa pribado, syempre pribado yan. Talagang talagang problemahin yung bayad sa hospital. Pero ang good news ngayon ay dahil hindi nila pwede na i-detain o kaya huwag palabasin yung isang pasyente na hindi pa makabayad ng kanyang hospital bill yan. Basta may kasunduan, may promissory note, mga ganon, pwede ninyong ilabas. Hindi na pwedeng i-hold ng isang private hospital yung mga pasyente po ninyo. Kaya abang-abang ka lang at least nandito yung number mo. Dahil tinext niya sa ating text line at humingi ng tulong. Tatanungin ko muna kung yung pinagdalan mong ospital kasali doon sa mga binibigyan ng tulong ng isang party list. May kilala tayo na pwedeng makapagbigay ng kunting tulong pandagdag doon sa babayarin ninyo dyan sa hospital yan. Kaya alagaan ninyo ang inyong sarili. Ang hirap magkasakit. Hirap na yung pasyente, hirap ka pa sa pag-iisip kung saan ka kukuha ng pambayad yun. Kaya agyo pinunuyan niya ugaw kini, makmaksil kini, ang kapidang kayo at panangan, mga ganon. Lalo na sa mga food intake natin, hindi natin sinisiguro kung yan ba ay nakakabuti sa ating katawan. Kasi kung minsan ang iniisip, Engineer Nixon, yung kabusugan yan. Pero hindi iniisip yung kung ano yung pwedeng mangyari sa katawan. Sige. So, antay-antay lang Gik. At kukontakin kita pagka nasiguro ko na yung hospital na pinagdalhan mo ng yung pasyente kasama doon sa pwedeng tulungan ng isang party list para makadagdag naman. Okay. Kumpal tayo dasayan na programa Likna ay Balay. Asumpala na pigaran makanan paymano, manalapod saray manangantabay.
ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paborito ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang
Alas 8:04 la kabosan. Good morning ni si kayo namin. Tuloy-tuloy programa na Likna ay Balay. Siyempre kolop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Ay, happy birthday mo. Tadakinan Vice Mayor GM Crisostomo dita na da Balay na Lingayen. Birthday manaya Vice Mayor. Minabati ka ni Clarence. Vice Mayor GM Crisostomo. Batang Vice Mayor, ha? And again, happy birthday si Mayor Belen T. Fernandez na siyudad na Dagupan. Good morning, saray dumarangal titanad Malingas Public Market. Talaga na makmaksil so radyo da sarayan na Kaplisan. Ay Maribik M ng New York. Talaga, ha? Napanood niya tayo sa YouTube. At dyan sa may Canada, si classmate Gemma. At si Insan Lorna dyan sa may Las Vegas. Morning sa inyo. At yung nakalimot na sa kanyang mga kapatid at pamilya. Ewan ko kung bakit nakalimot na. Sige, morning sa'yo dyan sa California. Kay Madam Emma Lipio ng Barangay Basing, good morning. Alvin Sandoval ng Barangay Pututan. Yan sa Barangay Balagan, good morning. At si Cap Will Soriano ng Barangay Papagayan. Tuloy na ba yung barangay eleksyon? Sige, abangan natin hanggat wala pang ginagawang batas patungkol sa extension ng mga nakaupong barangay officials. Pero alam po ninyo, ang talagang inaasam-asam na may pasa dyan, yung Magna Carta para sa barangay. Para sa ganon magkaroon na rin ng sweldo, hindi lang honorarium yung ating mga barangay officials. Dahil sa tutusin, ikakarampot yung kanilang honorarium. Sila yung palaging tinatakbuhan ng ating mga kababayan. Dahil sila yung abot kamay, ika nga, natakbuhan ng mga may problema ng mga kabarangay. Bakit? Tatakbo yan by konsyal? Tatakbo ba yan kay Vice Mayor? Kay Mayor, sigurado, tatakbo. At hingin ng tulong. Pero mostly na tinatakbuhan ng mga nangangailangan dun sa kanilang barangay kapitan. Sige, abangan natin kung matutuloy po yan. Pero yung mga kakandidato naghahanda na rin yan. Sana maging consistent kayo, hindi yung pagka-eleksyon lang saka kayo mabait sa inyong mga kabarangay. Baka nung nalaman na baka mapuspon, tumigil na naman yung kanilang pakikipagkaibigan. Ngayon pa lang huwag na ninyong tangkilikin o kaya suportahan ng mga yan. Doon na kayo sa talagang totoo kung makitao at makipagkaibigan. Kasi kung minsan, Jenner Nixon, yun yung mali natin na mga butante. Pagka may naibibigay, ang balbalingit nyo Hindi nyo tinitingnan yung talagang pag-uugali. Talaga nga ba na may sinseridad na manilbihan sa inyo. Tulad ng kilala ko nung may nagpasa ng postponement ng eleksyon abay tumigil din sa kanyang pakikipagkaibigan. So yun, yung maraming ganyan, kilala ka lang.
kung may kailangan. Kaya doon na tayo sa eleksyon man o may eleksyon, nakaupo man o hindi, talagang tunay na kaibigan at maaasahan. Yun po yun. Kaya kilala din ako, Engineer Nixon, pag may problema, palaging nagpapatawag ng kanyang mga taga-suporta at kaibigan, lalo na nung siya ay nasa sigsigang, ika nga, may masalimot subilay ito pero nung nakaalwas mo lang sa problema to, wala na. Tapikin lang yung kanyang mga kaibigan na talagang dumamay sa kanyang pangangailangan, ala na. May mga ganyang ugali. Nagbago na. Dahil wala nang problema. Kaya tuloy, Engineer Nixon, imbis na makatikim ka ng mga matatabang bangus, ngayon wala na. Hi, good morning sa mga pinsan natin na nagkukumpuni ng bangus diyan sa may Kabalitian, Sual, Pangasinan. Yan. Morning sa inyo Sipag lang at tiyaga lang para umangat naman sa buhay. Pero sa Kwandalante, aliwan si kay Ma'am Papaunan, anganggaan mula sa kumpunidor. Yun lang ang sasahurin mo. Pero alam mo, ang advice ko, Engineer Nixon, sa aking pinsan, pagbutihan mo lang ang iyong trabaho dyan. At nang may tustos ka sa pag-aaral ng iyong mga anak. Doon ka na lang bumawi at magkaroon sila ng magandang buhay. Kuwang kumot. Wala roon tanya kabat ko, Engineer Nixon. Talagang yung anong tawag mo doon, yung talagang sub-sub sa trabaho. Pero pinagsikapan nila na maitawid sa pag-aaral yung kanilang mga anak. Ngayon, hayahay na ang buhay. Ganun yun. Kaya sipag-sipag lang at huwag susuko sa hamon ng buhay. So good morning mga insan dyan sa Kabalitian Island. Aywan ko kung napuntahan mo na yun, Engineer Nixon, Aliber na Danom, Island nga Pero okay yung kanilang pamumuhay doon. Talagang happy din sila. Lalo na ngayon may maalala ko noon, may kuryente doon. Yung cable pinadaan sa ilalim ng dagat. Yan. Dati generator lang, kaya hindi nila malimutan din si then president at that time, si Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Pumunta pa dyan sa Kabalitian Island para siya ang mismong magsindi ng ilaw yan. Sa isla na yan, so mayroon na silang kuryente. Kailan ba naging presidente? Magmula noon, nung term ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Speaking sa kuryente, yung billing natin, yung pagbabayad, may anunsyo ang ERC, Energy Regulation Commission, Regulatory Commission, na may palugit doon sa mga may mga bayarin sa kuryente. Tigil muna yung pultot. Yung panagpultot ng kwentador. Kaya alamin ninyo yung inyong karapatan. Baka madiscuss din natin ito sa mga susunod na araw. Good morning din sa pamunuan ng Sempel ko, kay Madam Risa. Agma na, Mayo na. Yun na yung buwan ng Agma, yung Annual General Membership Assembly ng Central Pangasinan Electric Cooperatives. Yan, baka may interview din natin si Madam Risa Fernandez. Risa Reyes, Tatang Tanagagi. Nasa Central Pangasinan Electric Cooperative. Patungkol dito, abang-abangan po ninyo.
mga member consumer ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Abangan po ninyo yan. Sa iba pang balita, patungkol naman dito sa small town lottery operation ng Pangasinan at dito sa lungsod ng Dagupan, maraming natutuwa na ngayon dahil parang hindi na sila nalilito kung saan sila tataya. At pati mga kobradores at mga kabo masaya na rin sa sitwasyon ngayon dahil yung small town lottery yun nang talagang may prangkisa at legal na nag-operate ang kanilang tinatayahan at pinupuntahan ng mga kabo at kobradores. Ibig sabihin ay talagang masisiguro yung kaligtasan ng mga kobrador at ng mga mananaya. Kaligtasan in the sense na aglara na sigon-sigon pag sila'y nanalo, ligtas na makukuha nila yung kanilang panalo. Unlike before, nung may mga nagbubukis pa, nung nagkaroon ng one-time, big-time na paghuhuli, doon sa mga nag-iillegal, pati yung kawawang matagal nang dinanalo, tumama, wala, anong kukunin niya? Nagkaroon nga ng bulyaso, pero sa ngayon, talagang okay na yung pagbubola ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ito'y sa pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation. At alam naman po natin na ang Grand 88 Gaming Corporation nagbibigay ng share sa PCSO at yan naman po yung share na yan yung ginagamit ng PCSO sa pagtulong sa ating mga kababayan. So may pakinabang pag legal. May pakinabang pag legal dahil alam naman po natin na ang legal operation ng mga give of chance na yan like STL nagbibigay ho ng share sa PCSO at ang kanilang ibinibigay na share na yan ay siya namang ginagamit para sa mga kawang gawa sa ating mga kababayan. So, may pakinabang pagkasaligal, di ba? Kaya malinaw po yun na ang Grand 88 Gaming Corporation ay siyang may prangkisa at legal na nag-operate dito sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan City. Dahil may sarili ring prangkisa para sa small town lottery dito sa lungsod ng Dagupan. Naka-separate ho. So may operator din, may authorization to operate ang lungsod ng Dagupan, kaya separate ito sa bola ng Grand 88 Gaming Corporation. In short, may sariling labas sa Dagupan City, iba ang labas nila, pero ito'y legal, authorized ng PCSO at sa kabuuan sa lalawigan ng Pangasinan, except Dagupan nga, ay ang operation naman, legal na operasyon ng Grand 88 Gaming Corporation. Kaya kung mayroon mang mga lilitaw ulit na mga bukis, so kaya magpapataya ng illegal, siguro magiging babala na yung nangyari nung mga nakalipas na buwan na nagkaroon nga ng pag-aresto dun sa mga Cabo Cobradores at mga ilang maintainer at syempre yun hong pagkakadawit ng ating mga
kapulisan dahil yun nga yung sinasabi na parang siya yung rason according to an information kung bakit may mga na-relieve na mga opisyal ng pulis dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ganun pa man ay patuloy pa rin ang babala, ang paalala ng Grand 88 Corporation at ng PCSO para hindi na ho kayo mapunta pa doon sa operasyon na illegal na pagpapataya ng game of chance sa Tatang Agagik. Itong ang sinasabi na may mga nagbubukis pero sa ngayon wala na po, pero patuloy pa rin ang paalala ng Grand 88 Gaming Corporation at ng PCSO. Isang babala sa publiko, may kumakalat ngayon na nagpapatayang kabo at kubrador na iligal na weteng o bukis na ginagamit ang Lottomatic bilang sapin upang maging magmukhang lehitimo ang kanilang operasyon. Tandaan po natin ang mga sumusunod na patakaran ng pagtaya sa Lottomatic. Una, sa Lottomatic, bawal ang kabo o kubrador na nagbabahay-bahay para magpataya. Pangalawa, hindi gumagamit ng papel ng STL. Pangatlo, ang gamit ay makina o POS na naglalabas ng sariling resibo. Pang-apat, ang bola o resulta ay iisa lamang sa buong bansa at ito ay mapapanood sa official social media accounts at website ng PCSO. Hindi gaya ng ginagawa nila na may sarili silang live draw na illegal. Babala sa tumataya sa illegal na Lottomatic ay may panunugutan sa batas. Kaya mga kababayan, dito na tayo sa Grand 88, ang may lehitimong prangkisa na pinagkaloob ng PCSO. Alas 8:23 na kabosan. Good morning ni Dasaray Dumarangal Taytan da Balay na Lingayen. Kaya Councilor Jonathan T. Ramos, sir. Good morning. At syempre kay Councilor Randall Bernal, sir. Good morning. Yan. Mga masisipag na mga konsehal. Municipal Councilor dyan sa Lingayen. And again, happy birthday kay Vice Mayor Kevin Crisostomo. Yan. Sa mga kaibigan natin dyan sa may bayan ng Kalasyaw. Siyempre pag Kalasyaw, ang kanilang down to earth na councilor, talagang makamasa. Itong si Councilor Elias Villanueva. Wow, woo! Good morning, Councilor. At sa Eco family dyan sa may Barangay Lungos. Si Ryan Diaz family dyan sa may Dinalawan. At syempre Dumalanta Disina family dyan sa may Ambutal. Yan. Yan na rin yung mga kaibigan natin at tagapakinig dyan sa Barangay Kayanga. Sampabian, Pangasinan. At dito sa may Anulid, Mangaldan, Pangasinan. Kaya paring Alex Tulaw, good morning! Yan sa Santa Barbara. At yung mga taga-barangay Nilumbut, Santa Barbara, Pangasinan. Yan, good morning! At dyan na rin sa may parte ng Sapang. Susunod na ho ang programang PEM, Paninilbihang Agresibo at Matapat sa bayan ng Binmalay. Na ngayon ay talagang inumpisa na yung pagbibigay ng pensyon ng mga senior citizen dyan sa bayan ng Binmalay. Alamin natin ang kaganapan dyan sa ating pagbabalik sa Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kalupakan tabayo saya na programan Liknaay Balay. Amigo yo RJ Jimenez at your service. Always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry.